Kalugurang mga kabatad, inasal pagdayanan, king mabilo kaya ito, pero mahaba yung Pasko, kaya niting bansa tao. Burmans mamo, September, makasabit na rin Christmas lights, at daramdaman tanala, then Christmas carols. Kaya lang kaya tao, bala mo, kompleto yung Pasko, nung etama nakit parul, ang pong Christmas lights, at etera. Tutupin naman, makayama lang, dahil Christmas lights, kaya matatamo. Nya bala mo may Pasko, it is always associated with the parol, ang pore Christmas lights, ang makasabit, karing kiratamong awang, ang pong Pasko. But today, we officially end the Christmas season. Ilang po tao rin Christmas lights tao. Bilen ang po'y Christmas tree. Huling kaniting kapiesta na ng Epifanya o pamipasyag, pamipahayag ng Ginoo karing sablang bansa. Lumakad tana kapiring sulu ng Kristo. Lumakad tana masala kinaslag ng lugod ng Diyos at kinaslag ng kiratamong kasalpantayanan. Impong New Year, metong iyang masanding ang pamikatago. Bamitas na wattage ng kiratamong kasalpantayanan. Makasikan ing bayang banwa, uling abiyabeya ing pamilya. Makasikan ing bayang banwa, uling balotang, king milagro ning aguman, misadsad tamo. Ingaslag ning lugod ning Diyos, ingaslag ning lugod king pamilya, ingaslag ning kiratamong kasalpantayanan, yang mantabi kiratamo through the year 2011. My dear brothers and sisters, now we can walk without Christmas lights because we can now walk with the light of faith. Alalong misin dyan, lalong minabla, kapamila taning simbang bengin, di nga mano ng Diyos. Kapamila taning pangananggap regalo at pamamya regalo, penamdaman tamo, maunagata pala. We are remembered. We are counted. We are important. Yapin masalag tamo, ketang kaisipan at kapaniwalan, kaluguran at tamo ng Diyos. And we can walk through the year 2011, bearing this love, hope, and faith in our hearts. Pasikan tamulo, ulin kaya betaning Ginoo. My dear brothers and sisters, meron ka rin sikat na tandang Pilipino ng Pasko, ya pinitang ang Pasko ay sumapit. At diningkat na ngayon, mag-ending yun itang masanting na sentence na nasasabi at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Nung bigunakan tayo ito, nung Pasko at doan-doya, bisadsad tao kaya, kaya tangaw sa bigayan. Magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Nung ando-ando, munyetang regalo, king metong at metong, siguro mapuspos na rin pulsata. We have attended so many Christmas parties during the Christmas season. At nung minsan, adin tamang exchange gift, siguro yung limit 50 pesos. O kaya naman 100 pesos. O kaya naman 500 pesos. Nung ando-ando, mamyetang regalo. Nung ando-ando, mamyetang dinala na pesos pang regalo. Nung ando-ando, Pasko. Nung ando-ando, magpiesta kaging lamesa. Ating keso di bola, ang unang poliga. Siguro namin sad-sad king gastusan. Nani nga manwana niting kanta. Nga manwana niting kanta at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan.
Pwede tayong tukyan, itang pigregalo na rin yung pantas. Dahil yung taong matalino, amin na lukikintala ng Bethlehem. The Star of Bethlehem, amin na lukyan na rin yung atlong mago. Dahil yung atlong mga biyasa. Nanula rin yung regalong binyeta, rin yung atlong mago. Dahil yung atlong pantas. Yung bira sila Bethlehem, siniklaw na harapan ng Ginoo simbante. Kalugdaging badedis nandingan ang kingsiping ng Mariang Imana. Siniklaw na harapan simbante kayban biglang dalaring lamang adaralara at inampangalan ding regalong ginto, insenso, ang pamira. O rin regalong pwede tamang pamye for the rest of the year and every day of the year 2011. Ginto, insenso, ang pamira. Namin si simbolo na ng ginto. Ang ginto, simbolo na ng katapatan, akasuyuan. O yan ang pwede tamang pamye regalo for the rest of the year. Tapat, apaman yuyu. Laos iglo, mipnong tula, katapatan, king kasuyuan tao. Katapatan, king kasuyuan mo, king kaya pamilya. Katapatan, king pamag-aral mo, bakang mayay. Katapatan, king kaya obra. King katapatan. Katapatan tao, king Ginoo, king pamanyimba. Katapatan tao, king pamagkanta, bilang miyembro na ng choir. Katapatan mo bilang meto makomlet. Katapatan mo, kitang kasuyuan mo bilang meto worker for Christ. Simple little things, and yet they mean a lot. Katapatan, maging gintulang, podang kasuyuan tamo tapat. Podang ilugod tamo tapat, maging gintuya, emo silver. And it can even turn a diamond. Podang mira siyang 60 or 75. Tapat na kasuyuan, yung ginto, pwede tamong pamye, king meto at meto, for the rest of the year. Suyong e susuko, sayang e sasawa. Igang meto ngayon do, ing katapatan mo kayong pamaglutong waldo-waldo. Ing katapatan mo kitang pamaglingap mo parang anak mo. Ing katapatan mo kitang pamamipi at pamanantabi parang anak mo. Kasanting at ginto, ababya mo kayo kaya kang anak. Ikantata kitang katapatan mo kayong pamagobra. Bang misad sa diyang pamilya mo king kayang kabiyaya. Katapatan mo king asawa mo. Sumangin na rin takalatukso, aliligid kaya ka. Gintuyang regalo mo king asawa mo. Itang katapatan mo kaya. Itang katapatan mo king pamagmisa, pamanaral, pamanyuyo kaya kayo. Yang gintong bagya mo kaya kayo for the rest of the year and for the rest of the years to come. Katapatan. King kaya katamo kasuyuan. Etamo sana sa sawan, ing susuyo. Ing pamagkanta, ing pamanyimba, ing pamanyuyo king pamilya, uling din rin ginto, apede tamong pamye, king meto at meto. Magintapat tamo sana king pamanyuyo, king meto at meto. Ing kakagong regalo, apede tamong pamye for the rest of the year and every day of our lives. Yamin niya po yung insenso. Yung insenso, simbolo na yung panalangin. Nya po tapong kantada na itang banal-banal. Yatang kiratang kolekta, yung pangkulakyatang altar, arapanan ng Ginoo. Dinantalang insenso, po nakakakita ng insenso ang po itang mapiyaso, palambre yung panalangin tao, mitatas laging baton. Po basa na rin pari, rin kiratamong intensyon, kapasalamatan, kapagnasan, good health, ampong, safe travel at mayayaliwa pa. Panalangin para karing kaladwa, o rin din insenso, pwede tamong panregalo, karen kaya may tang mabiye, karen may yango na biye, karen kapamilya, karen siping balik, karen taong kasalang tao,
at masamalog kaya katao, panalangin tayo. Ang panganan may panalangin, intaw masama kaya ka. Ang panganan may panalangin ni Mamo, ang panganan may panalangin ng masakit, ang panganan may panalangin ng mag-boarding sa regalong pwede tamong pamye, ang panganan may panalangin ng meto kami yang muna biye. Nung kaluguran may asawa mo, ng anak mo, ng kapatid mo, di na may regalong panalangin for the rest of the year. Kailangan tayo. Kailangan tao ng panalangin king meto at meto. Let us pray for one another. Bamisad-sad tao. King grasyang makayabiyag, ababyan ang kaya-atamo ng Ginoo. Pangadi mo rin pemari mo, pangadi mo rin anak mo, pangadi yung pari nung mga namin pari, pangadi na kayo manaldo-aldo. Yang regalo ko kaya kayo ito. Dakal na po rin may regalo ka na ako, ngayon Pasko. Dakal kong dakal salamat. At yung regalo ko kaya kayo, yung panalangin ko, aldo-aldo, para kaya kayo. Let us pray for one another. Regalong etamo, apamiyatamo, aldo-aldo, yung piyatamo. At yung mira metong yung pabanglo. Yung pabanglo, ababaw mo. At sana yung mira ng masanting ang panugali, itang mira ng masanting ang pamakyabi, yung pamiyatamo king metong at metong. Sesentamo ing pamiyabi-abi, etamo pa ko rin makaslam, etamo pa ko rin mabubulok na rin wawatamo, uling etami sasabi, ing mira ng galakan, ing mira ng masanting ang panugali, ing mira ng masanting ang pamakyabi, sesenta mo sana, ing manyaman ang pamiyabi-abi. Etamo pa ko rin masisira o bubulok, kinuli ng matsurang panugali, o kinuli ng suka na lubo. Kasanting ang regalo, etamo pala dapat gumastos ang do-aldo, bangon niya regalo kin metong at metong. Kaluba na rin yung pantas, dininandang regalo ginto, insenso at mira, yung ginunamong Jesucristo. Ila naman sana rin pamiyatang regalo, king metong at metong, every day of the year. Today,